Nagbabalik ang Max sa oras na 6:52. Sa mga girls out there, arog tama pa estudyante man o nagtatrabaho na. Ang hapot, tatao na baka mo ning basic makeup? Ngunya na aga, tutukdaan kita ning duwang Bicolanang makeup artist. Dala nung ta sa istorya ni Mitch Villanueva. Para sa mga kababaihan, challenging ng God ang pag-makeup. Urog na ang pag-achieve. Nin I woke up like this na kiray. Kaya naman ngunya na aga, duwang makeup artist ang makakaiba ng ta para tukduan kita ning everyday basic makeup application. Primero, kinakaipuhan na malinig mo na ang pandok. Maray na aga, kapamilya! So, bago po tayo mag-start mag-eyebrow, syempre, ang pinaka-importante sa lahat, dapat po, nag-groom muna tayo ng ating kilay. So, pag mag-groom po tayo, shave po natin yung mga extra na hair natin, lilinisin po natin yung mga gilid, para mas lalo po natin makita yung shape ng ating eyebrow. Pag mag-measure po tayo dito sa eyebrows natin, dapat po, i-place po natin yung pencil dito sa may gitna po ng nose natin. So, anything po na lumagpas po na hair dyan, yun po yung aalisin natin. Next naman po, kapag kayo measure natin yung arc ng eyebrows natin, lagay po natin yung ating pencil dito. Yung pinakadulo ng black ng eyes natin, dun po dapat yung arc ng eyebrows natin. Tapos, to measure naman the length of our eyebrows, sa dulo naman ng ating eyes. So, anything again na lumagpas sa pencil natin, yun po yung shave natin. Pagpili tayo ng kulay, base po natin sa kulay po ng hair ng eyebrows. So, pag maglalagay po tayo ng pangkilay, magsimula po tayo sa dark to light. Dapat po, ang effect niya, nagfe-fade po siya. Importante ang pagpili ng tamang shade ng foundation sa lalawgon. Dapat daa para sa tuyang mga Asian ang yellow undertone. So akala natin maputi, maganda. Lahat tayo gusto maputi. Ayan, lutang na lutang. So ang difference niya, tingnan nyo pag hinalo ko ha. Si lutang. Itong isa, konting habol, pero hindi parehas nito yung ginamit natin kanina. Kasi ang Asian, naturally, yellow undertone tayo. So be sure na yung foundation na binibili natin, tulad dito, yellow po siya. So hindi po tayo lulutang sa camera. Or kung magpa-picture man tayo, hindi nakahiwala yung face natin sa leeg. Makakatabang man ang pagkaag ng eyeliner para ma-define ang mata. Pag maliit ang mata, as much as possible, ang eyeliner sa taas lang. Huwag ka na maglalagay sa ilalim. Kasi di ba sabi nila, highlight and contour. So anything you contour, tinatago mo. Anything you highlight, pinapalabas mo. So sa mata, ganun din. Pag initiman mo siya, lalong liliit. Kaya pag ang eyeliner sa taas tsaka sa baba, gaganon ka. Para naman sa eyeshadow, day kinakaipuhan na mahibog. Ang pinaka-deposit mo parati sa pinakababa. So lahat ng concentration ng pigment nasa baba. Ayan. And then kung ano man yung tira, yun na lang ikalat mo pataas. Asin syempre day tapaglingawan ang all girls favorite na lipstick. So para sa everyday makeup natin, ang ma-advise ko lang is mas konti ang i-apply natin para mas madali ang buhay, mas maganda. Kung kaya lang naman ng foundation, foundation lang natin without concealer. And then kilay, and then lipstick, and then powder. That's it. Mitch Villanueva, ABS-CBN News. Ganyan ka model! Ngayon ni Karen Canon. Pati ni Mitch Villanueva. Of course. Yan mga kapamilya, may idea na kamo ha. Less is more. Oh, yun. Totoo naman. Mas maging talaga simple lang. Word for the day lang. Makita ko doon sa makeup artist, talagang puti. Gusto maputi talaga. Dapat nakabase man kaya tayo sa Skin tone. pag-ako kon sa imong kolor. Oo. Kung ano si color, yun din to ang bagay. Para May naludan kita kung yun ang pagkaaga. Sana po makatabang sa inyo yan, lalo na sa mga kababaihan dyan. Kawibot ang puksa muya kapamilya, mag-post na sa mga Facebook page.